Hello mga padiugmadi, adin naliwat hikagwayan vlogger an usa nga maharang kagwayan. Dahil sa for today's video nga ay mga layon kami kung tawagin sa amin ay hurnal. Ayun, so magbagage kami ng kopra ngayon. So hurnal ang tawagin sa amin dito sa Samar. Iwan ko lang sa ibang lugar kung anong tawag din dito. So siyempre iba-iba man din yung tawag dito. Pero sa amin, hurnal ang tawag dito, yung magbabagage ka ng kopras, ibabayaran ka, ganun. So, ngayon, para makabili tayo ng kuan, makapalit kami mama, yon magkuhurnal kita. So, ayan, ang taga-video ko dida, nakon bayaw. So, bayaw, shoutout sa'yo. Medyo magalaw yung camera eh. So, ito nga dito, sobrang kanito, matarik to dito na daanan. Ito kasi nung time na ako yung nagkukupras dito, lahat ng mga nyog na napupunta sa baba, binabalatan ko na lang yan doon sa baba, and then inaakyat ko doon sa taas kasi yung yung lutuan ng kupras doon sa taas para yung mga motor kasi tabing kalsada lang ito eh. Ang mahirap lang dito yung hakot na ng kupras o yung paghakot binuok kung baghaamon. So ayan, binuligan ko pag darahan lukad para isang balikan na lang nila may wala nang matira dun sa baba. So ayan, ang nagkukupras nga pala to dito sa nyuga ng kapatid ko, si yung pinsan din namin na taga Cagwayan. So siya yung namamahala dito sa pagkukupras dito sa nyuga ng kapatid ko. So kaya napunta ko dito, kami yung naghakot ng kupras kasi ako magbili. Siyempre nag-baggage na rin ako para may bayad din naman. So ayan nga po tayo, hingal ako dito eh. Grabe kataas. Kayang-kaya ko rin naman kahit papano. Pero grabing hingal. Okay, busing, magpalikan busing. At syempre kung nakaabot ka na tayo dito sa panonood ng video ko, like, comments, and share naman para marami pang video ang i-upload natin. So ayun, dito banda sa tuktok na to, dito ko na lagay nun dati ng ng yung lutuan, kung tawagin sa amin lunan. Yan, lutuan ng kopras, lunan ang tawag niya sa amin. Kaya yung mga habal-habal, yung mga naghahakot ng kopras ko, diyan na mismo sila nag-parking mismo sa lunan ko. Ayun. Yung pagkukopras talaga, ito yung namin, ito yung primary source of income namin ng mga parag-uma. Hindi hamon o din pa man bisa di Sabar. Yun, pagkukopras ang pangunahing pinagkitaan namin mga mahirap. So shout out sa mga paraglukad, sa mga magduruto ng mga paraglukad di diha Samar. So hanggang dito lang. Maraming salamat sa panonood nyo mga padi ug madi.